magkakasama rin tayo balang araw. At hindi nagtagal, nangyari na rin. Umalis na ang mga naglalakbay na dinosaur sa The Great Valley para humanap ng panibagong matitirhan. At oo, si Littlefoot at ang mga kaibigan niyang si Sarah, Ducky, Petrie at Spike ay posibleng ang makita ulit si Ali balang araw. Pero panibagong kwento ulit yun.